Pilay. Meron akong challenge sa'yo ha. Ito limon to mga tupay. Kailangan lang biga mo to sa bunganga mo yung kataas. Pag di masira ang mukha mo, may masin to eh. Pag di masira, bigyan kita ng premyo. Ito. Marami ito mga tupay ito, 700. 700 pesos yan. Dami kita mo. Kita mo yan sa'yo na to lahat. Basta wag mo lang sirain yung mukha mo ha. Pag ako hindi rin masira, tabla. Laga. Lagay natin yan, premyo yan. Yan hindi makita. Yan. Premyo yan eh. Yan. Sapa natin. Pagka nakawin ng iba. Yan. Pwede na, ikaw na, siyempre. Wag mo talaga sirain yung mukha mo. Piga mo na. Ipiga mo na. Tapos ganun ka. Pag ganun, piga mo ganyan. Kailangan ganun ka kamera, tapos kailangan di masira mukha mo. Laga. Ako gaya, oy. Suwag mo na naman yung liso. Ito na ng liso. Laga, angat. Pigay mo talaga. Pigay mo, sige pa. Sus. Ganun mo. Aba, wala pa sira mga tupa yan. Ako naman. Dapat kaya ko. Sila, sige. Ako Ha? mag-ano sa'yo? Ikaw? Ako na. Laga.